Hi mga kalablob! Welcome back! This is Jess. Ang akong baton karon mga kalablob, kaya akong i-prank si Love Al. Dili na ko siya pansinon, inig-out niya mga kalablob. Atong tanawon og usayang reaction nga dili ko niya mamansin. So, ano naman ko niya gi-prank mga kalablob, gusto kong manimalos niya. So, I hope successful ni nga prank mga kalablob. Ako gyud tarong tago ng cellphone para makabalos na jud ko niya. Yeah, let's go! 2 hours later. Abre na. Hi, love! Surprise! Jollibee! Surprise, Lovey! Happy Mansari! Hi! Happy Mansari! Jollibee si Love! Jollibee! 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 Natay Jollibee! Happy Mansari, love. Ano man ka? Lain mong lawas? Lain mong lawas? Happy Mansari. Happy Mansari. Ano naman ka? Nabad di mong ulo? Ha? Nabad di mong ulo? Sige, sila sa problema, be. Sa problema. Sabi na ako, mahappy ka. Surprise tika, Jabi. Iba ko paborito nimo. Yay! Jollibee! Happy Mansari! Happy Mansari! Uy! Ano naman ka? Sa'yo mo nasok anak ko? Ha? Hindi ako nabuhat na sayop ka ron. Dapat happy ta. Dapat happy ta ka ron. Happy Mansari. Love you. Ay! Love. Nakikibuhat nga kanta. Nakikibuhat nga kanta. Ang kagalingan nga kanta din. Ako ang inspiration kay ikaw katong panahon nga first na ko nakita kita. Love. Ano man na siya, oy? Ako'y kanta, love. Akong gibuhat. Gustong tanan ko, akong ikanta, nang mapalitan ako gitar si Papa din. Si Papa pa mo gitar din, ako'y mo kanta. Akong kantahan, love. Paminawa ha? Paminawa ha? Love. Paminawa akong Tagalog kung sakto ba ha? Please. Ha? Paminawa. Kanang kanta kay katong first na ko kita nimo. Bati pa ko kanya gantod karo. Yay! Ha? Paminawa. Una kitang nakita. Yahoo! Crush at first sight ako sa'yo. Masaya ako nakita ka. Araw. Ilang araw ang lumipas. Iba na talaga ang naramdaman ko sa'yo. Gusto ko makapiling kita habang buhay. Wow! Hindi nagtatagal, niligawan na rin kita. Yahoo! Ayaw kong mawalay ka pa. Hindi ako makapaniwala, sinagot mo ako agad. Ang sabi mo, mahal mo rin ako. Yahoo! Salamat sa'yo, mahal. Hindi nagtatagal. Tanggap mo rin ako kahit no! Pangako sa'yo na mahalin ka ng todo. Tunay na pagmamahal na pampahabang buhay. Yahoo! Salamat sa'yo, mahal.
pagmamahal. Ikaw lang at ako habang buhay. I love you, I love you, I love you. Ang aking kasiyahan parang panaginip lang. Hindi ko akalain na ako'y mahal mo rin. Abot langit ang pasasalamat na minahal mo ako ng tapat. Lalo na hindi mo ako ikinakahiya at proud ka pa rin sa akin. Salamat sa'yo, mahal, sa iyong pagmamahal. Dahil ikaw lang at ako habang buhay. I love you, I love you, I love you. Ngayon ay masaya na tayo. Umabot tayo ng ganito. Parang kahapon lang nangyari ang lahat. Salamat sa iyo, mahal, sa iyong pagmamahal. Dahil ikaw lang at ako habang buhay. I love you, I love you, I love you. Mahal ko, salamat sa iyo. Hey! Okay na, love life? Okay na? Uy! Ako nakanta, nagpalitan ako gitar si Papa, din si Papa mo gitar. Din ako nang gibuhat baya para nimo. Oh no! Please. Dapat happy ta. Sabi na kung ma-happy ka sa Jollibee. Jollibee! Hello! Jollibee! Jollibee, Jollibee. Love, love. Ano naman ka? Sino nasukan ako? Sino? Yes! Kaanap ta, Jollibee na. Jollibee, Jollibee, Jollibee kay Mansari. Jollibee kay Mansari. Happy Mansari! Love you! I love you! I love you! Oh no! Mansari, asa ko sala nimo? Ha? Asa ka ba? Sala ni mo. Ano di ka? Ano ka? Naba di mo ulo? Naba di mo ulo? Ha? Sa problema ni mo lang. Sige na, sulti ko. Sa problema ni mo. Ha? Pinakaon na ko na. Ito na si Jollibee. Na si Jollibee. Lagi na yung kalibay Jollibee. Nasa Jollibee. Jollibee, Jollibee. O gani yung ganan ay Jollibee. Ang ganda? Hindot sa? Hindot, ato na i-cover. Ang title ato kay Mahal Ko, Salamat sa iyo. Gina. Let's eat Jollibee! Yay! Kaon namin ni Love Love. Kaon namin burger stick and chicken. Sige na. Sige na. Tigandagan ba yung palit nga yung maniman di kaganahan. Putasan gani ko. Aww. Gutom na kay ko, Love Love. Sige na, please. Hello. Jollibee! Ano siya mo ba? It's a prank! It's a
yung cellphone. Ano, paginta ha? It's a prank, love love. Asan mo gibutang? Nakabalos na tika. Asan mo gibutang? It's a prank. Asan mo gibutang? Tara! Nakawala sa tak love love Kulbaan mo. ako pinapamasuko. Nakawala sa ta. Ha? Ayaw, pagkatago. Diyan ka. Diyan ka. Ayaw It's a prank. Sorry, love love. Excited kayo ko. Gi-surprise pa na ako. Sorry, love you. Sorry. Kapit na kumakahilak niyo. Sorry na. Tira kang kanta. Oh, yeah, nagkanta. So, yan, nagkanta-kanta siya raw sa... Sorry na. Ayaw, saan naman napagtago? Ako yung tagagtaon para di kita para makabalas na ako, di ba? Banto, gro na punos baro. Tingnan ako, gibutan. Ano, mas baro. It's a prank. Ano na rin ka? Nakaduhaan na may kunin mo dapat ikaw. Kabalasad ka, di ba? Di ba? Katuon ni mo ron. Anyway, I'm very happy nga. Nakabuhat siya kag video ron. Congrats na Mia! Oh, gikanta na naman ako diha. Kapata itong tarungon. Kaya naman di magkanta. Okay ra? Ako ba itong gibuhat? Yeah! Thank you! Palitan ako ito. Palitan ako guitar sa papa ba? Siya akong pag-gitar. Pwede naman sa Osborne, di ba? Tingala, di ko na yung magnaunsa ka. It's a prank! Yeah. May wada. Kabalo na ako mga kalablan na kabalos ako sa, di ba? Oh, Wow. Di ba? Happy Mansari! Happy Mansari! Yay! May matago ba? Nung nawala akong cellphone. Thank you sa Jollibee! Gamit din mo! Thank you sa Jollibee. Love you. Next. Sakit yung ulo?